Sa kudayon nga ti surat ti pakasalitaan ni Rose nga napoluan, uso pa laing idi ti sala. Idi, kalman laing. Idi, kalman laing manong nemi. Ta, kitawon manin ni Dani ti amin-amin ko. Idi pa lang ibagbagak kang kuha na nga. Di mo lang mayura yan, iti panag-asawa ta ko na. Gamutan mo kasalamat-matan ti dayaw ko, gamutan mo kasalamat-matan ti kinabirhen ko. Pinaay ko man inisuna. Sige, planon ta nga rin ti kasar. Oo, dadat ururayak. Umay kam to nga rin mga asawan. Sige, okay. Ito na no, itong Domingo. Pagibagakarig na ganak ka. Umay kam ton mga asawa inton Domingo. Manong name nadabag nga rod ni Emmy nga umayndan mga asawa dadani manong. Ni Emmy katrabaho ken na kabaranggayan. Tukasta. Nag-asawa kay itong kini Dani. Iso Bagak tang kini Vincent, ngay kasarnak magtan. Hindi. May mesang langal daw, kayo mo. Madi May mesang langal daw, katwa, kat agkabaranggayan tayo. Wala nga, siyempre no, agkasar kay kini Vincent. Diyan lugar dat, pagkasaran nyo. Ngimta kami kini Dani akit, dito lugar mi. Nagkabaranggayan kami ngay kini Dani. Kasta? Okay. Ngayon sigurado nga ta? Nga da kayo kini Dani, Rose? Abing sunod mo. Anya ta mom. Baka no, handa pa lang makalapad. Tama na mo. Awag gayam, Emmy. Naitid mong ti kinababae kini Vincent? When? Sumat kayat na. Ket nagyamyaman na. Magusto ko mat. Iso nga nataduma, siyak ti mga miskin ko na. Kadi, kada kayo nga kini Dani. Hampay. Data nga rin ti pagganatan na nga kasawa kami no, maaramid na maten, ti kayat na nga ramiden. E may nga rin nga asawa manong naimikat na tulag ti kasar. Iti sumarunong nga bulan, manong naimi. Irin to, tari impadamag mat ni Emmy, manong naimi, nga iti sumarunong nga may kadua bulan, marek sarunong nga bulan, tinambag tutulagan damit kini Vincent nga panagkasawa. Hindi may sa nga gundaway manong Nemi, tinawagan nak ni Emmy. Rose, ipapasta yun ti kinabalasang ta. Kasamat ti kinabarod na Vincent kini Dani. At damong kagpasala. Hindi makisala. Uso ka di palang sala? Kit uso pala ito sala ita. At dama mo nga birthday ka nagpasala. O pumayat man. Alam ka, kayat mo? Kayat nga ni Dani? Katawagan mo, no kayat na. Sige. Mamok to no kayat mo. Uno no kayat na. Pair by pair, hindi makisala. Para ti mo udi agundaway at hantay tumatkan makisala-sala, ito no, ag-aasawa tayo. Tinawagak nga rin manong name ni Dani. Sige, sino kadwa tayo? Pair by pair nga rin. Sigakin siya, damit Emmy ni Vincent. Sige. Umay kan doon dagasen. Alawin la. Ilubong kan doon ti motorsiklo. Kahit motorsiklo matilugan ni Vincent. Doon nga motor, pair by pair. Ado nga papalasang, ado nga paparo manong nemi ngem kunak kini Dani. Siya kalit salama. Hanggang magsalsal sa bali. Kawan na. Ngem kas pagarikan ta, adan to mga lupken ka sa bali. Agad hanggang dumat nga mayat. Depende. Lukas pagarikan ta, change partner. Change partner? Katamin. Basta change partner. Alikat man na no, siksik alat tamat ka na yung isa lang. Kadagpay sumanong na Amy. Nakitak ni Dani nga napan na inalup ni Amy.
Kasta ko na ti alis to ni Amy ti Magda. Nadlaw ko ti ragsak na. Ha? Makarik na ang ti selos ah. Idin to trakigtutak idi adamat ni Vincent manong name ti Sangwanan. May I dance with you, Rose? Nagtulak ka kari? Kinidani? Insing-asing na. Pare, wala na. Siya kumabat ti mangisala ni Amy, isalang ba't ni Rose ko na. Sut nang ibaga? Sige, magsala ta. Numan talyawag dagiti duwa manong name kaslaman lang makudkudot ti puso. Kasta ko ni taragsak ni Amy. Kastamit ka kinidani. Kaya nakadagdag kat da. Loko di gito ya. Madlaw mo, Vincent? Nga niya. Dadani ka ni Amy. Dito lahadan naman. Idagkat naman tagsara. Ngayon kasi lang makunkunot. Makamkamot ti pusok man. Hindi pa nag-aawidanan tapasado alas 12 manong nemi. Idi dumsagag, idi motorsiklo. Idi panangilubon kanyak ni Dani. Impadlaw ko manong nemi nga medyo insipat. Tibag ko kayo ko. Abay. Ano nga apay? Apay, nakuan. Si kakayam takim plano. Apay kurso na natin dito ng Amy? Anak ko. Itay kumapay lang sa langadan ka. Ngayon maurahit nga makaawid kami ko na. Apay gas dito na namin mo. Apay insalam ni Amy. Insala na kamot ni Vincent. Wala nga. Kastaon na tiraksak na? Kastaon na tiraksak mo man? Kurso na ni Amy? Anak ko, natulagan ti kasarta. Kastaman tanda Vincent ka ni Amy. Natulagan ti kasarta. Uray pa ay. Makadidilaw nga kurso na ng diyang babae. Hanggang kuman agi mo na kasta. Mamaling gani? Basta. Sige, gawin ka. Sumre ka kamatan. Saan nga mabaling nga santang ayusan na ito eh. Bahala ka. Sige, okay na. Nasaan mo kasi, Jack tulo ulitin na, napay mo ulit kumapay. Kaya ito nagkasarta. Siyempre, adat to pasala. Imposible, nga, at abala sa baling alopam, nagkasawatan, dudyonin nga kasar. So, karod. Sorry na. Pinatas bilang tao ko na nga change partner. Tamao makakanyak, ng siya salsalam. Adi bala sumarang mo ito. Sorry na. Numan, di mo kahit kasi diyang inaramid ko. Nga balit, insala na kamat ni Vincent. Sige, Herod. Basta, gimon na. Gimon pala, sweetheart ko. Magdandali kami agkasahat. Ngayon nakadlawak manong nemi idi ta mangrugi kami nga mga sikaso kadigit tinasken ng kamasikasuwen manong nemi. Nakigtutak. Umay dito'y balay, nakamotorsiklo. Dandani, hindi na maiturong ti motor. Nagbayag kan. Kahit masapat nga. Napartek ka? Dandanin ti kasarta pagparpartek ka. Kasi ano matulungan na kung mga isagana kadigit ng mga isagana. Nasinsakan. Kayam deta urewanan. Nga manat pagbarbartekam. Anak ko nyo, apagap-apa kayo, di kayo pag-asawa, agap-apa kayo. Nakasan nanang. Umay na, dagasan na ko na nabartek. Apimat kami nakastabarok. At ang problema, awan nanang. Sorry. Saan kumakuyog kita ni Ross? Indon bigat, kuyugan ka to. Kayam na ito. Oray siksik ka. Kayam na ito. Sampay nga na isagana ti amin manong. Idi umay ni tatang ni Dani dito'y balay. Tata, da kay gayam. Siya ka pa subalasan ko. Sumre kayo, tatang. Tatang mo na kada. Kasan dumalati, awag ko kada kayo. Ngayon ba kasaanan nga mapasamak balasan ko? Taapay. Yabot idirami
sa amin na pasangpet ni Dani. Ada ka tidak kasi napasama kang kuha na? Namuak lahingan kada kita naganak kini Amy nga nagtaray da. Tata? Di ka agang-agaw kasta. Sana ka agang-agaw. So nga siya kung ti umayag pakawan. Di kas dyan naramid ka anak ko. Dagkala pa kay babay na. Saan nga matuloy ti kasar. Taintaray mo ni Dani ni Amy. Peso na ito'y. Manong name kas taon na yung tirong-rungaab ko nga dakit iunek ti kwarto. Kaslasaan nga maibus dakit iluwak manong name. Kaslasaan nga mabanog nga sanang ika arang-og nga anag-og nga stone panagsang-sangit ko. Hindi ito yung naramid mo, Dani. Hindi ito yung naramid mo. Gabong ka di. Tading Amy tinakasagana nga mangipaay tibagi na tayo niyaman nga oras. Kat saan ko pa nga naipaay ka di ka lang nakaurayan sa magmanulayangan nga aldaw. Dani, narukop ka, Dani. Manong name matandanagan di kitinagannak kanyak ta sa anak mo tinarumrumwa iti silad ko. Sasabihin di kitigundaway manong name nga sandan nga ipapilit ti taraon ket awanen tinagyan ti tiyan ko. Anak ko, apay met na nakastoy. Hurimet no sa sinunanang. Bakag pakamatayag pahigit din. Tapay. Dahil ka dilay nga Dani, tinapatigan ka. Kat saan kami nga napatig kinitatang mo agraman di kiti kakapsat mo? Rumbay ka rin pala nga ilalaem, nga sangsangitam, nga pakaperdyan tibiyag mo na nga lalaki. Agyaman ka kayo di barasan ko. Tasaan nga natuloy ti kasaryo. Tanong natuloy ko ma, baka agsagaba ka lang ti danana. Nagyaman ka, tanasapa pa yung namom ti kinatao na. Kasano ka makamubaan, nanang. Rumor ka. Mangan ka, agdiwos ka, agsukat ka, ingag paspasyal. Inga, agsubling ti trabaho, kalpas nga nagbakasyon. Gabot sabatan nga matuloy ti kasar. Datalang taramidem. Nalang nga baga nanang, narigat nga ramidem. O aramidem maramid mo no kayat mo. Ulitek. Dedya ka di pala nga Dani trapatigken ka. No agsubli kas pagarigan, kayat mo ka di pala. No agsubli kas pagarigan, kayat mo ka di pala. Wan ngagpaiso. No biglang agsubli. Kadi baga nga matuloy matikasan. Kayat kumitlang ata. Ape kumakayat ko. Tanog-tanog at top ina yung Dani. Palasin na tagpakita at parparig tirupa na. Makalawas, dualawas, talolawas. Umrasak pagid din manong name. Nagbagbaka si unay datatan nga ni nana, nga rumwarig di silad ko, mga anak, kaya na maturugak nga usto. Nagrigat tagmubaan manong. Namitimay sa nga sardam manong name, mabangsita na kunti, hangot ko. So na pa anak nagdigos. Kan kabuta talaga mambisinak ng anak sa aknang toothbrush. Idadakon iti silid ko manong name, tinugtog ni nanang tiridaw. Rose anak, abay nang, rumwar ka, at dasa nga ilim. Sino? Di na matimbaga. Ala rumwar ka. Sino nga ta? Di na matimbaga ni nanang. Patakan nyo man ni sino, mapatakan nyo ala. Nagsagay-sayak manong nemi. Kinitak tilangak iti rupa kiti sarmin. Kalpasan ti amin, nadagatamitan umay magpasyar kanya kang baro. Kunak tinakam.
Yung nakiktutak mo nung name hindi makita. Vincent? Hi. Never gonna be. Rose. Flowers for you. Oh, imisam ka. Kimat nagkatawa ka. Eh, dito ako na ninanang kintatang mo. Talagang sangit ka latang sangit ka no. Awate mo na. Kamanak. Inawat ko manong name ito sa mo. Ano pedeta? Ito't ko peking ka. Imported nga chocolate. Ay, kahit ko deta. Mamaling ka din nga kanenan. Di ka nang taga doa. Sige, mag-talk sa ka. Wow, paborito ko dato ka chocolate. Nabayagan jack na nga. Umuna ka kumirab. Kirabag? Samon tumat la kiraban? O no, tukulan sa witad kanya. Kahit kirab lat, muna ka, mahal, ladies first, sige. Sumublat ka. Hanggang marugitan kanya. Abi ko mang marugit ka. Kumusta ka man tan, Vincent? Nagmubaan na sigot. Hindi mamo ka nagtaray dagiti dua. Di wow. Kuna ka. Orita naalak mo ti amin-amin ni Amy. Ti namin adu ang gundaway. Sika nga Dati may isa nga nagmadyanda ni kanya. Tamay sakpay lang virgin. Di na nalaurayan. So magmanulayan nga aldaw. Luko ya. Talaga na luko. Inagaw na di kay girlfriend ko. Bali duha kasarte sa anga na tuloy. Nalugodan niya. Di na pala yung bag idi. Idi change partner. Idi insala na ni Amy. Sa insala ka mat. Baka sa sutungpal na, di ba? Nagsinukat kami. Kini Danny. Kabuta si ka tarada para kanya. Siyakmet tarada para kanya. Ano kahit mo sawan? I love you, Rose. Nagalisto mo nga nalipatam ni Amy? Hindi na mo ka nakitarayan. Erase. So kakastama taramidem. Taada ka karot siya sa Ribina pa'y? O reno, ay ayatam pala iso na agsublin to? Saan ko na kayat nagsubli? Sika, kayat mo ka din ni Dani nagsubli? Saan eh? Oh, di sika kinsiyak kita. Vincent? Di mayan? Kumusta da nga tamat itan? Nagkasar da nga tan? Hindi mo, hindi amutan. Mabalin damat nagkasar, orawan na kiti parents na. Kumusta da nga tamat itan? Diba ipinaras mo ka din nga tinawagan ni Danny? Ano tended? Ni Amy nga ron. Ano tended, met? Baka no, im-block na tan. Di ba? Di i-block tamat ni Dan. Di ba? Halisto ka na kapag recover. Gabot na rumbing unay nga dagusak. Ori man kastaman taramide. At awan sir Servino ori anat araramide mo. Nalpasen. Sika lang ti kakaasi. Tasalunat mo. So nga, anak, kahit kasi ko nak, tulo na, sagsubli ka ti trabaho. Sakbay nga sa adakantun nga awaten. Agamanak, Vincent. Agamanak. For what? Tadimteng ka. Kasla sikat ni naglawlawag ti panunod ka na rin na. Agamanak man itong kasta. Makatulong ang ken ka. Oh, anak ko rin nagbaybayag. Umayag to anin. Tawagan nga to. Sige. Thank you, Vincent. Wait, kung nagtupay kami nga siyakti mang paisam ka. Kung nagtupay kami nga siyakti pangnugyan at nagbumbuan ka. Naragsakan datatang kaninanang kaniri kabsat ko manong name iti may sa kabigatan daily. Siya akong manong name iti nga si kaso iti pamigat mi. Anak, Rose. Siya akong tinagluto. Bakit na siya ta anak ko? Imbag man laing ta.
Makamove on kan, ag-move on kan. May lang ni Vincent Idirabi umayat ka matay. Gusto ti ko na ni tatang mo. Baga nagsinukat kay lang. Na? Saan nga si ni para kini aangan ni Danny ti para ken kano ni Vincent. Ken ni Danny mat para ken ni Amy. Ohan? Among ka di anak. Kaya-kayat mi ni Vincent agam ni Danny. La, nasingsingpat. Ken napudpud no ni Vincent ngem ni Danny. Intuloy man ang name ni Vincent itinapanangaram na kaniya. Juan, ket intuloy ko man tinagtrabaho. Aging ka nga awisan na ni Vincent. Mabaling ka ni? Awisan ka? Sa dito? Kan ada okasyon? Birthday ni lulang ko. Lulang mo? Ket ni Lula, ure bakit no kastang birthday? Agpasala. Nagip ko lakit nga ron di napantay nakisalaan di change partner. Ket na ipay-peso, di ba? Pag kunam, tayo naklong ka din. Mabaling ka di? Sige, umay nagtualahan. Lumubunak to't motorsiklom. Ta, umayag to makisala. Sisyak lang idi manong name iti esal sala ni Vincent. Gabota, awan nga tamat Mbilin na nga tamat kadagitipada na nga mabparo nga awan ti sabali nga mga lupanyak no saan lang isisu. Aging nga kabayatan manong name nga dangdanggayan mi ti maysa nga sweet music. I love you. Mabaling ka di? Nga klon na kon? Katulagan tan ti kasar. Tapno damad lam ako na maangay nga kasar. Gumanan ka? Gumanan ta karon. Naka-schedule ti kasar kada ito nga tawan. Iso masapon mo't lang nga ta kasar ita nga tawan. Sayang na kiti sagsagana. Para kay ni Amy. Para ken ka. Sige Vincent. Sika tinay kinabudno na kat si kaitan di patpatek ko. Awanin ni Danny ti puso. Taoreg subli. Jakon pa ka na no. Oh, kamanak. Mabaling ka di nga roden na. Uy, Vincent. Manong nemi kalpasan de di nga panangaklon ko kadi Vincent. Ini-schedule dan manong nemi iti umay da panangas asawa. Nako, adamanan maanga nga panangas asawa dito balay tayo, anak. Wala nang, matuloy to nga tanti kasar. Panagkunak na nang, matuloy to. Kas nga ron, tinabasamak manong nemi. Nagkalaysa kami kini Vincent. Kahit karabyan naman ng nemi na ipaay ko, di kinabirhen ko kenkuhan. Maglakid din man ng nemi at sinal sa limat-matak ti dayaw ko. Saan kayam nga para kini Danny, no dikat para kini Vincent. Siya kung di kararagsakan nga lalaki dito lubong, sweetheart. Agsipod ta, nga ba sikatin mo na? Ngayon ni Danny, saan isot imuna kini Amy? Gabon na sakti muna. Lugi ni Danny. Siyak. Anak nga lugi. Nadaan kami nga dagos manong nemi ti kabukbukudan nga balay. Kaditoy nga nagibit ti muna nga anak mi. Anday din duwa nga anak mi manong nemi. Hindi tamadamag. Damadamag ko. Ay, kumusta kayo kini Vincent? Rose? Duat anak min data. Kumusta matin Danny? Ay, makalawas itahan nga dadya balay di anak ko. Kaduanan ni Amy? Nagsina da ka noon?
Ngayon nagkasarda. Nagkasarda ka lumat. Adda ka lumat kayam sa bali pa yung lalaki tibiyag ni Amy. Kastaman ti ko na ni Danny. So kung kunak nga inong-ongtak nga, kalamar aramid mo baro. Nakarmakan, tikas diyan nga naramid mo, ngayon kalang mo, ni Rose ko na. Diba, sak iditi may nagpakpakawan ka na kayo, idi intaray na ni Amy. Wanda na malagip ko. Hadya. Ay, nakukot-kot tong peg din ha. Kang kanayon ka nung barbartek, kabutikas siya nga nagbaling nga gasat. Awan anak da, tata. Ada, namin intugot ni Amy. Kadandin na ita, di anak na, kada dyan may kaduan nga, lalaki ni biyak na. Nagasat ni Vincent. Sabi nga ni Vincent, di nagasat. Kabuta saan nga isot ng asawa ki ni Amy, tata. Kaya nagastak man. Kabuta, nasingpet, nasaya at nadungo man nakaawat ni Vincent. Kasta ka rodan, balasan ko. Ay, lumabasak lang. Nalagip ko yung padamag kang at danji anak ko ngagbabawi. Ay, danon nyo ito na nga, tipa kumusta amin? Nga takam nga gasawa kang kuha na, tata. Hello, word, nakon. Impadamag kumaday ta kini Vincent Manong. Ay, namamo na yan. Namakon. Ni tatang na mismo ni imay nang ibaga. Nangidakas nga nang ibaga. Kat ni Amy nga rin. At ka nun sa baling kakadadin na nagasat ni Vincent ko nakngaro. May nagasat Kawan, no kumang nagkatuluyan kayo kini Amy, di si kakumat malipliputan. Kat nun kayo nga tamat kini Danny. Ay, naklamo. Makagbalimat nga irresponsible nga tao. Di dilayangan, dandanin pa nagkasar mo nga nagbarbartag. Gabot ha. Di na nga takayat talagang nga mapasamak pa nagkasar mo. So, intaray na ni Amy. Hindi may sangal daw manong nemi nagpamya na nakatad na mapangkualaan. Itayan ta kasinsin ko, mabatog ko manong nemi ti Tianggi. Nadagiino. Iti tamalasing ko ti may sa kadakwada. Ni Danny, ti Magda, mabilang Rose, medyo imatrasak. Tapay, Danny. Kumusta ka? Kastoy. Talunton ti anak mi kini Vincent. Ada 5 nga bulan na ito si Kuko. So, nanto tatalo. Kada kayo nga, nakamanok kayo ka ni Amy. Ada may isang binahintad ka niya. Naragsak ka di matlayang ti sidong ni Vincent. Unay-unay, Danny. Hanag agbabawi. Nga da kami tinag-asawa. Congratulations. Danny, sampay nga naladaw ti amin. Madadail di biyag mo ka puti arak. No saan na ka nakayat di, Amy? Di, katamon ti mading ambisyon. Sumapol ka ti sa bali. Barbare nga. Wanin? Basol ko matlayang no apay kasto ti biyag ko. Basol ko. Gabotak bas basol hak, badus-dus sa akmat. Sige, lumabasak pa. Pamana, itulog ka lang hanan. Han. Diyak kaya ti makaasid di kiti nabartek, nga agat arak. Tapos sa umininom ni Vincent? No, nakasingsingpat asawa. Baglagin din, tas ang adarat nag-asawa. Sige. Congratulations ka na kayo. Maasyanak tigas tangalangan ni Danny manong isong imbagak abinalakadak na sampay na ladaw ti amin. Mayat mo't anog balbaliw. Ngem no, kunahan ng awan sa serbiti biyag, nandi. Iso takim plano ko na yun.
Aging ka manon mi nagdinamag dito lugar mi anatayin ni Dani. Nana no? Apay. Nakalambre ka no. Nabartek. Kadagidalatan iti kalsada. Karuutan. Kaya nagtudo ito labi, kan? Dajay. Nakalambre. Nag-asam sa sige babartek, katapos natuduat. Kaya baka nalamas pagid di ata, dajay nagdan na kita. Imadalim ti tanong. Nagkakaasimet. Sino? Ni Dani. Nina, tapirik na nita. Haginanan hanggang nakakaasin. Hindi si bibiyag pala nakakaasi. Ngayon may tatanatayan, dalpasan. Sige. Ganto makitunghaw, kada ex mo. Intan tunga sigaw. Nagtaltuloy ang diragsak mi ti asawak manong nemi kan diri talungan nakmi. Awang pulos di nagbalingan na dagsan nga problema mi ti asawak manong. Nagagangailayang ni kita normal nga mapasama ka pinauyo, pinasugnod na daduma. Ngem natural da ita. Ngem awan manong nemi di kita natagsan nga nagbaling nga problema. Agsipod ta, saan nagkagbabawi ka, nakiasawa ki ni Vincent, gabot ta, mapagtalkan, nadungo, napudno, man nakaawat nga asawa kenawa. Agastamat kanyak mano. Nagbalinakmat ka nadungo, napudno, ken nasihat nga asawa kinina. Dito nga rin ti pagkasarita, manong naimi ka nagyaman naklauna ti laying mo nga nangibasa, kat sabi ko ma, nadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarimingan ti biyag, kadaginipadak ka nagdengag, ka nagbuya, more power to your program. Tuwing nga nadagyaman nga pagaya mo, Rose. Thank you, Ken Rose. Thank you, kadagita nagbuya, nagdengag. Salamat po kada kayo.